Nah pepandang yang utama itu ibu mga sahabat. Nah anda sesama mga kuderan, anda si mga kasama sa India, anda yang kasama sa mana anda pwede na Russia, kaso ayah kali na siya kanya subukan aku susahkan abiyaw ka sa sisi kumurian sisa anda pwede na Russia na subukan mo sabi huli na subukan na sisa kumana China. Tama niyo na doon sisa sa mga kumurian kaya na ito sa sulit sukyat pero suka sa panampay na po niyo hindi makadadal pa. Nasukon sa mga sabang magato sa mundo pulang upatan di po kadaliran. Naman isa na bida sa niya sukudayan. Nasakin sa kaantapan yan. Naroon din lipat at patay na. Ayaw yung yakang balingan. Saan ko ang lagi magtutusin mga sahabat. Si isa ano pa hijas. Lagi-lagi sa 10,000. Ayaw man na niyan. Na ayaw niya tayo sa berang-berang country. Nagyang mo talagang magtutusin. Nagiti ada yang terus Malaysia, na mindawat sa Malaysia, na air na si mamumya ko sa Pilipinas, naging mo kami atas kilo mga sabon mga sarin, siya kanya sakit bakdum, apag niya sa geografia, apag niya mga kalim mga sa Desirat Hulu, na siya kanya sakit bakdum, na sa Kota Bato, na siya kanya pamana sakit kabusuan, ang ilan yung mga isip, naging mo sa atas kilo mga sabon, oy. Na ayaw nyo inibulo nila sa Pilipinas agar Muslim yang kita na ayaw nila agar untuk kalimah la ilaha illallah. No pa magandagin mo tapanagunta mga salit. Amin po na panagunta mga sakot. Nasagatan makita ka mo barang yang kalau pakasal mga lokstan na. Di mo panutula ayaw tau si isa gini ang mga hindi tanong. Andito ko yung bakan. Ako bugin ako sa mulay na yan isip na lang na may ito ang bugo nga sa o pamanaran mo. Oy. Di ko talaga mga kanasindang ang pamanamang inilitan. Nasabak kong kaya mo Islam na tama ni mo na alun ko na ayan kapitya na mga kadalaw na bidah. Yakan rin nakapakuli ito ng mga ulama. Dito ng mga ulama katya. Na sumanga tao hindi na para diyan. Naginan mga pagarian. Diyan kaya ko yung gitanong na di tanong pakalilipatan ngayon kaya titim-timuan tanong pagaritan nandoon bertan mo yan di tanong gatawan antar katanong kumanik matiting malakal mo tapunin sa nabas. Oy kaya gira ko namanya ko kuman adanya walay at ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dingguguro sa mga tao na tuminigul subalik ko sa mga tapintuan at tingnan ko kiniguguro ipatagay yun kadibuskan mo dengan sumong saktan na sa dibuskan mo mangangan umusan niya. Oy barang lagi kapatay mga pagariya api akan lagalab dengan katong na tumikog na mga kilay nga si isa kiano niya si isa kita na talong panaguhi adi nga kapatay nakupakan ng kasa kailan doon pa mataga, api ang diyan ko anak kalabun, na kailan doon po punuto ka pamanala, kailan ka pananunta makaligilog, makaligilog sa matagalabun. Kailan doon pa sa pangilay niya, siyang papakumatan, kakumalantan mag-iong kapatay, na alalapis pa rin naon, o pamana mu'min, nakagian na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaya Biblia, agyan ito ako lola, ako tagtingin na indar mata ibnu Adam, nuti abis salah serta sehat. Ami tingin ka po patay sa bawatan mo daw. Kumanang sakatan mo yan. Apalatan mo lagi pumatay. Mo punyong tanong na lagi no pa mga departure. Kapalalayan na suso mga palaitan ng mga minubida. Kata niya uno na naging bati akan asyagi na kanijoba na niya ko sa palaitan. Dili sa kakak tununan. Lagi na. Umana tingin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pwede katawa na patay na talong ko nagawin. Nagyo po apagabar ka ang buto ang malaikat apagirawa ya ibn Adam. Ay buwan na tingin ng Adam ajamat na dunia. Ino wali tingin niyating mo kasu dunia amit dunia wanta kasu dunia na yang kayo matutuminig. Nandun ni kan pero mga tao agi mo tagkawapat na pwede din marar.
Sige na po tayo sa sarili. At nung manigil ako ni Pagalipo, wala rin yan, di matulog ang pamilya niya. Sige na kita luwag hindi mo rin ka. O pa man, ang yasik patanaga na ginawa, po tayo ako. Po tayo ako ni, ang pinilitan mo ba namin ikalat ang ginawa niya? Kagi, ikaw kasagda tanong niya. Kalumat po yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ang kiswa, aming kaputay tanong na tuwag unta-unta malaikat at tingin na ya ibn Adam, hay buwatan Adam, akatan ka dunia o amid dunia o katalat ka. Inwari, niya patay ka sa dunia ang tagas-reman kung bunuh dunia. Na andin di ka nagangarwa o paman, kisah kita kepada mo po namin upgas. Kami magputay tanong na anak-exit tanong eh. Anak-exit. Udi ka diabetes na high blood ka. Udi na paman na heart attack. Paling nanan mga ukit-ukit. O kapatay. Nagindi ko pa kayo beda asbab. Ana asbab kaputitan. Datar mo kaya pakalang ka sa dunia. Ana asbab kaya pakasimbol ka sa dunia. Naputay ka na naman. Na ada din nagkukit ang ino tanong ni Pripala Rupiya. Taman sa magdam ba. Suti wallah. Kisah Quran wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Simpo ko ni wati mo lahi mangurit pernah sa taman sa kapakaw mereka kapatay. Kenapa ka mga pagalangalan itika pemimili ka ko simpo tiga ebo ka gili bukan nang ka bisa jaga ko mga malaki tanong. Tadi ka simpo yan na yuslisan ko. Pemana? Wala ka di ka simpo ini ko nang ulo niya. Nah, ditanong pa kalilipatan na gim kaya ulo. Ulang na ibadat nagibu ya sampai akhir langun dia mutilanya mana dia ikut ayat mananya na isik sa Allah umama tawa na sampai rin na 10 15 khisalin 10 ka klase ay siksa Allah ko tawa na sampai nagid na kay ibrabay na mga pakiwat talagan mga tindagan so tamparon sa lokas nagid ni kapag ipisik siya ang mga kinirampay ng pagkaroon sudah pernah ki pananaura sa kibusang mo yan nagid kaya po mga sa kakaroon sa kataksilan hindi tanong kataon wakit ito na tanong peruman andig ni ka ay amarin na nakapakang-bulag-bulag tanong na di tanong kataon wakit ito na tanong peruman kasuka patay na tanong di ko na suluno na 10 ka klase ato mo na pagalayo na tigo Rasulullah na sultawa di pisin mo yan na yamutu dalila patay ang makadaga panas tasakan na kenapa pirapulo katawe kaya tinulun na kena sa karatan mo berang-berang at pulo lang yan at na di mga pangingibi at na di mga lakat berang-berang Allahu Akbar at na mabubulong at na pernah kaya tinulun na kena niya berbasa dengan na mabubulong dengan mata niya sa puro nagia bukian nakititin juga dia putar bukian na segera sa pagino akarado kaya kaya patay lain na dia berbasa dengan barang-barang nah gitu arti Rasulullah yamutu dalila sutawa dasa buyan na pag siksa ng Allah na patay sa kanya ng makadaga panas ikadua na yamutu jauhan patay sa kanya ng aktor na ginganan naman na siksa kaur na antar katari dan mga kagandang sana nagiram niya usuto na di ko rin nagpagabay ng kutak kaur ay sugat wala ko tao may kapatay aksa karatan mo tak kagandang na kaur kaayad na pagtubos na gidang ang lutayan katalo at ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay sugat wala siksa kung simayan na yamutu aksana patay sa kanyan amasak ko pagkailangan mo sa kitulugan adi mabang isay apa kemarahan perlaku tahu bala gugur negara misakit dah tahu apa kemarahan Allah Akbar kena musak nak kupire ke tirunan nah walau suqiya biharad dunia apa yang kena tiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia mutatawa susubatun walaqaw wa sakratal maut yan napaki ino makausok kalulun sisa ka dunia na marawiya min atsihi nadid na malabat magubas sa kimutakaw ilain naman ang kapasannya. Fa'amal lati tusibuhu indal qabr amay panatigo Rasulullah kaso isugatun wala sangut takubanyan. Agi uta mutasakat ang mga klase na pinche sarutan mo. Si ko taw apotay arami gumirig ni sabay lagi ni sumuya. Pagaliw natigo Rasulullah na yadiku alayhi al-qabru
hatta takhtalifu adlahu. Nah, ay kung nakikiyo no kubanian na ngumpit na uta kubanian sa hatta takhtalifu adlahu. Uta adla na uta mga gusto. Uy, plural. Uy, ay mana hatta takhtalifu lagi dia piso ya na. Gia kemana suku-suksi na sesu. Nah maka bagumpit lagi ngutan Allahu Akbar lupa. Nah dapat yang nari na mereka bagumpit sa ngutan kubala. Nagibo puta kita tahu kepada musik pemanengga dia mengerobat datik Allahu Akbar. Mga pagarya mga watakan mga bubayagan lagi dari pakatur magnutan lupa. Betul Allah ada batan musik kekuasaan dunia penyutan lo promosi nakapatay. Tapi yang ikapakalagay nito mo na makatokohan saan nagibon ba na barbar ba? Makalalakay ka dito. At ito na piniunahan na siya kanya bindig yuwakino. The third, asik ko man anuinoy. Namya kongresman sa niya ka namragon. Namya senator sa niya ka waluragon. Namya presidente sa niya ka namragon. Nakagya po sapat po na simbol niya. Na piyagi bunuan lang na piyagi tutong yan. Dahil mo timbol yung nagyang utabulan yan na isa sa kakatya. Dahil man, useless pa kali. So kami yung bigo manusia. Amay kalinya na matong sa Allah. Tabarak wa ta'ala. Natungo na kayo ng bulwa yung manusia. Susah ka naman natungo na kayo ng bulwa yung manusia. Amay kung dito ng matong. Dito ng masuk ko tagi ngayon. Piyakali ka ng tanungan. Na ikat dua tiga Rasulullah. Na yusallatu alaihi fi qabrihi subanun ismuhu Sujaul Akra. So tawalib simba yang kami pumeri pun sabaya namanya tiku Rasulullah kaputay na pakakumbuton wala sa nota kubanian anggutan nibay ayang ngaran anggutan nibay na Sujaul Akra aynahu min nar ayat tigina mata niyan apoy wa adbaruhu min hadid na ayang kanu kunya na tiku Rasulullah na putaw Tulu dhubrin masiratu yaumin na tigina kata sa mutakaluhunian na salungan ay pelalaman fakullama darabahu darbatan yagustu fil ardi 70 ziraan na umani nagtigil bentul ng utanip simuyan sa mutakaluhunian na may labun ka mo sa pipagkulo ka hustanak kano penyaman fala yazaluna mu'azzaban nandun na parpu yang ito muntulan niya ako sa mutakaluhunga tangan sa mga tinis walang mga nagyaman amen. Rakyat lagi dia juga mga pagarian mga bubayan. Uy, guro kan tanong sa mga wata tanong itinggulan ng nila ko sa muyan. Kaibot ko Allah, kakan ubayan juga mga wata ka. Namimbul dia ka pira mga degree holder sa attorney. Kami po di si muyan, nagitum nagipilun ng surga. Neraka. Napakati. Begitu nanti ada, ini kau patut nanti ada sukatornya niya, naka-engineer yan, paling yang dimini lebih saja untuk. Nah, ayaw kong malilang doon, kamayan ang magpinada. Uy. Allah Akbar. Baik, lagi lumang patut, magnutan. Tapi kailan tanong na rin na, kami ginasisya sa mga tanong. Ate, gingawali sino. Isa ko mga murid kami si napila sa soalnya gigi pagpagaliun. Di ka pero muli maapagansa. Si buhay. Lagi na kami pumakilya mo to, kilo mo to, paganon si gira ko namanya niya kaysa na anak kanil program misi namanya nang na ayat tinggi na kukibi dan kumansaragan sa mga giga so di sini mamang doon mga ustad. Ana mga guru misi kundi tatap sila sa kanya Hasan Sari pa si Hussein Sari mga limut mga misionary. Lagi di pemana guru misi tatap siya kasi punya kapatran. Nah, ayat tinggi na kisuba kaya tinggi ko tapos pahajigan ni siya ko saragun na ditaguatan ko resim niya hupakan dun na 50 at tigyan ang 7,000 ang hibigyan mo na. Nah, manto na rami-rami ganyan sa motor. Bukan, gitik yung manin. Yan guys po na isip ko naman. Nagtalan sa sadang kung di betul na sada katun jariah. Yan lagi dia. Taman sa bangit. Pere niya mga pusi ang mga ulama. Uy, ay man to na tinggal pagkakisip sa dunia. Na di niya tinggal pagkang naging ito sa Islam yan. Pale dia kay Peter Rasulullah. Aman dalla ala khairin kafaili. Sadang sa di makang guna na ukumap niya galibag. Natimbang ng tapos pasadian dito na itinugir ka. Ino niya kapipigay mo na matuwa
kembali ke sama madrasah masjid nah sanang sa pamana ke pasar amal nagtimang nito ni tumagirla ada talagang ito o pamana bapatan mo si gani yung tadarong lupayan yung utawapan ng balayan ng tua siya putih na isang tua na ino pamana malawag na mesin yung utawa dia ganti ka o pamana kapangani nagbibiran na pamana sungguh na meron sa markas at tetaro niya lang nakapilipigan mo tigil ng pugo takarano nasu na ino bisitang na nasu mga unggasi guni sige mimi lalu mga unggasi sige sa ilalim so mga brad na mga unggasi sa dilawere at bakit na mapakono sa markas sa bunering na iyadir kami di gusto ako mga ngamin niya sa subay yung kinamero si sa markas sa bunering na si Bapa Marwar awugin ka si Bapa Kote tigin rakna sakit sini gini tigin na pugo takarang na pugo na ko ilan na beauty pugo na megi tigaman nero ke yang saya kitaban untuk pegerian masih solo tanto oi na sekali tigin naso nya kay sana pro kami nya kan sa tradisi sangwan bakon dugalan ya kawan to kami nya pro ta oi na lawan mo mo na palit mahulu wallahu akbar na palit untuk ke pakai terunda saat bisa pasang rumah pian ibalah seolah saling utama loskan sisi sila saling utama pemberian mga pemberian nakinan naman yang ada sila di matu nada kalau ini sisi sila wah di tanah ini perlu memakas mga loskan saya tadi labaya di matu nah ay na kumakan ini namanya dari dunia nah saya kan kumani tunu nah kailan natin mga pagkinutan mga pemberian oh kami udah gimana utawa berarti ang saya gitu kan di jebal asisi saja utama. Nah itu nanti kita ikawan pakemu pun buka katos na barasa iba. Barasa mo yung utama. Agudan na pokok cikian na batika na kaya ni guru sa tahu. Atiga siya itu nagiya. Kamat tenu manaregi na pamana ikakalim wala. Wa kasubu sumada ka tahu. Patapulong po makagiro ay pakasurgo na kiwala siya gitu. Na kaya mo to wala isa doon. Oy. Haginan mga pagarian. Nah ikatulungan timu Rasulullah isiksa wala siku sa kuta kubro sagyang utato hadip sebuyan na kembuatan ng utak patarugu kubong gasa amang apoy fayatakallamu ala jamrin layla wa nahara nadiru natigil utak fayatakallab nadiru dikili-kili datang tadi kulit sunna oi fayatakallamu ala jamrin layla wa nahara nagdudumi dulu lagi ikili-kili ng tataw. Oy, ay hindi mataluna. Bunguro kagim ta mga tao sa kubur amyang matay at di asang bayangan. Rabbana, haykan na namin napakasya kami sa dunia. Na'mal salihan, bilbo kami nag-isang nakapipiyaman. Oy, inna mukinun nagoy pamen gabin nagiyala sa mga sugon ka. Dapat yakan rugod na igulo ko sa mga takuban yan. Nag-news is na tinda ba niya nagtatarima. Oy, apa yang kita sakat atau kesahin asyik yang dia society nabi amayan amya panutul si salir tu salir kayak bom masahi lagi untuk sakat atau sahabat nabi yang request wala amun tu dia mana kayak bom mau masih wala dan pikir wala sang takas sallallahu sang tasahih dan tigina ori pinang tamanno iman tu tigina pamakasi samrannya karengin nasan lagi sak kepikir ka dahil bugyan at tibol na tabarakotan. Ang bawang ako na kumrano. Ang mutak tipremisan wala kumrano. Tulad tigil na pakakasya ko sa mga nasagin ko na yung gobernador. Hindi nasagin ko na yung mayo. Lagi o pamana, hindi na marunong niya sutol na mas buto na gil ko o pamana magiginagalan na. Nato na ipinto na ito sa haba. Asahin, ay po pinto na si Kuala na ya Allah. Na yung pagpanglinag ka, napakakasya na sunya ako sa mga pagbudilakan na matay ako kuman tigil, napakakasya ako kuman na matay ako kuman sa makapirang taman sa mga sapulok, piang niyan si Wala. Kaya ako mo inisip mo wala, tig wala, agila nila, upad ako gino, ako basos niya rin, napakakasya ko naman sa dunia. Namanya pasal. Ilang man ito. Ayaw man na yan, nasupuputay mo sa sahin. Salalang wala na miyakap piyapikan magkakita niyan. Pamakong umiga, hindi ka lagi suka pati ka miyakap piyapikan ka mga miyakap tumus ka sa lakas.
Kau pernah kemana tak juga mau tahu nanti kita sahabat di luar pekasian. Nah namun kau tinggi nak pekasian mana gunung kau memperlukan taman serta perlu. Gila mengorek Allah tabaraka wa taala di asraki amagal tanu. Nah dikala tanu dikala suka patai. Kayak fitru Rasulullah na sumumin na al mautu rahatul mumin. Suatu tinggi suka kutai mumin na. Gila ni kapakad. Dia muta pagarian saya itu aku buat mubadi. Kada sulkan muta kawa sarak nina. Ina kuya beli. Agi ngai amang kedatangan itu paling itu pemana. Dia itu nak ke rumah si papa dia yang muta rumah nina. Paling itu dulu pemana mana sebinamnya. Wah dia sama tak aku buat. Matu nasi kita nak makan dekat. Ni akan relax kita segi muta kemudian. Kasut tahu apa yang mumi nak tidur Rasulullah. Anda memiliki kubur nu sang muta kemudian. Nak turun wallah kuma malaikat ya malaikati. Hei mga malaikat akan albisuhu min libasil jannah. Nak ani orang tinggi san bitar na urip na kanan bitar ni orang pipia. Sagi nanan nak getang dengan aku burian. Wa afrishuhu min libasil jannah. Nak ku ani orang tinggi sa kanter. Kata ya tinten muta diun puno bena utama ngil. Amun tak kanter na sik untuk tunggu surga. Apa kaya ini orang tinggi pipia sagi nanan aku burian. Allahu akbar. Nah, anda ni kapala malu menggeda-geda. Ina sisiga sa mga butilan na maigaw na sa motor. Niya kapya aircon anak kita mga buko. Nakina ni magagida sobrang baka pito pulang takat. Na sobrang sa magagida bagay ka mga pagkumuri man to ang pagkasusunod sila wala kaya kumuliran ni matero. Nakapkilir ng mga kasunod nila sa mga service ko surga, sa mga walay ko surga. Lagi mo nila nung kagagawa, ada bangin na niya. Kaya ko na nila nitiro na tigo surga na yaran ko'y akimisa. Kad na naman pakatunigan ng isang bangin. Kanina nakatitigan na kapakasugin sa mga walay niyan. Hindi na nakatitigan na kakuha niya sa mga service. Huwag mo na liman ng mga service kanta sa dunia. Nasampulan lang ng mga service ko surga. Lagyan ko mga service na ko surga. Panita ko na panita mapan la kana ko matag alang-alang service bamatag kursilir ka mga ayat ko suko tigo Rasulullah sa mga burluloy niyan na nazaban mazmumatan bisalas min dahr bisa mga bulo ng mga mundi ang kalas. Nadi nila para service ko ng bito man taman. Bagyan ito service pangandaan. Kada ka keras. Nabati ka pa uto ko ng mga service na surga. Napugupit sa puro, napugupit sa bubo. Naging ang mapipigil. Kaya ba datari ang muda kasi aeroplano. Abangan mapakatitanong niya ulo aeroplano. Naging utama mga service ng mga aeroplano ng surga na isang lawutalan na da. Kapag isumbuli wala sa pakras. Pag isumbuli wala sa kapatay. Kung pagalitan ng narakang sa surga. Naging nakapatay sa Diyos sa Diyos. Taman sa maganon wala kung mga pagkasurgan wala. Hey mga malay, mga oriplan na tiwala. Halang turido na saya na sinukum. Ba't ko na tingin na kapigiriw? Asaya na warga ng bibuli. Kaya umanak na nakatiwala. At sa mga tao ko surga, nagtingin na yarang ba na? Dagdagi, ako may kapigir. Uy, natiwala, sulikin mo surga kan? Sa wa'antum tahiyaw na falata mo ito abada. Lalay ko nung nagtiwala uyag-uyag, nagdikan nagpatay sa dayon sa dayon. So nagkanunong mo surga, wa'antum tasiko pala, tas kamu abada. Sa lalay ko nung nagtiwala, mapipiagin nyo sa digan mo nakipagdang sa sakit. Naubas siya, ilan na kamu tabi tiga mo man natagin ba susunod na mo. Kasi sakit. Naging adunya, naging na ni kanila niya. Naroon naging na sakit. Dahil nagkapigan mo kang masakit. Uy, uman gawi at tigo Rasulullah na layasdaduna husna kama yasdaduna fi dunya harama. Uman gawi nagkuman ng tanong ko sa kapangagububo. Sumanga mama, sumanga gubay nagkuman na sa kapangatatay. Sa lagi na tigo Rasulullah nagkuman ikilang sa dunya. Sa uman gawi nagkuman na sa kalulok. Dapat niya si tiga kutisi. Na uman nagigawin nagkuman na sa kalulok. Uy, mga toko na ano mo nagpuluran niya ng bugay na parang hindi makaputi. Di makalang mahalata. Natuloy puluran noon. Mga puti na ayaman na niyan na kilapot na maputi. Kada pulang yasibo kalong pulang yasibo sakit. Kadaras sa kumin mabala. Giga dunia na kaya diya na nadar pa inya panyakit na mga tiba mga pagarya. Uy, nasad na kisa. Kaya kamu ito na disik mataw-taw. Nagpun dunia na rin. Tumatag di ba kalaya siya niya. Na.
Kita usah nak muta siksa ko. Siksa wala ko ibsimba. Kan susah na magiging dia kalau di kapal suruh. Tumatang gini bisa kita usah beri lagi di kapal kasar usah taksi. Oh. Fa amma allati tusibuhu inda khurujihi min al-qabr. Supaya tiga sudah sufisu betul. Sakian butuh apa mana kapaknya sakian butuh pemana kuburan. Allah Akbar. Lagi di margilun. Lagi dia kutua maka kala musuh amnya kali usang kala musuh na nya kapalangi na may tumal aksi bisa kala musuh na pendeba kadera lagi dapat masuk ke kanyo dia dunia kali Allahu Akbar na sumang malaikat tagiran ni pamagawon oi anda pite tagir ko Rasulullah aki Rasulullah nagira ko na pite tagir sumang nabi na benar tu namya kay sa pite yang mga sahabat na tingin na pite tagir panas sa katoma titimbi na gyal kukuha mutasaka to mama na titimbi na mutama ulit sa maso na uman ko na lakad niyan na ulo niyan na rokotan niyan na maso ulo niyan amita yan mutasaka to ulo sa katoma na matras pa ng mutama na mayroon niya pa ng mutama at riyo kutelo ulo niyan na baro pa man na miyaka kasip pa ng mutakaro ulo niyan na lakad man niya ito na rokotan niyan man dahil yun ni mo sa'yo wala yan sa'yo na huwag naman rin na party akapamuntulan niya nun na yun ko tigo Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam sutaw atari musala ini bugo kian su sambayan rami dunia ini sambayan laginan mga mabayaran mga pagariagan kita nuwagi melipat-lipat sa iya wigdan way akal upang makakaparo susakan namo sayran nawaya tipugwigdan wakal kapakapante ni sa banatan mo sa dunia na magatos ka porsido kipagwindan lokal ko kada ko isisigian na magatos ka porsin ko kipagwindan lokal na ukuparo na milyon ka porsin ko kipagwindan lokal mapia ka kaliling belian ka pamang bunga mapia ka paka kaliling belian kapakaligas ka ko siksa ko padang mahsar apat perlu gawin na marararan ko mga tao asasang lima na lakaw na dira na tigo Rasulullah di pamagupisan ng sabi manalakaw ang milim sa mga tao na yaman niyan faminhum man ta'khudhu an-nar ila kabay sabab ikan na tigo Rasulullah sabab sabutan ang mga sabu yang iran alamin bumi yang wabat na di rin mapalaw sa atiran sa taman sa mga libiran taman sa ngayon ang mga ligiran amay katiman na tigo Rasulullah sa mga tingiran na yakun na tumuga na sudil sa mga sapa ko mga lawasiran fakullama najidat juluduhum badalnahum juludan ghayra ghaliyatil adad na uman natigo Rasulullah matunag di na malundol sa mga sapa ko mga lawasiran na sabi na mit manatiwala sa salagot mga saku liyadukul adad kaaniran kataan amya makasagitang kasisa lalu minta no Allah sa tanong sip nagapakoma ikapaditan mo ginawa tanong sumanga mata tanong ay biya ng tanong siran wala sipa ko wala kakano ba yung digong agwata ka nakin to kambulo ni attorney kay engineerian kadoktoryan ada agama kagip dikini tulog ng sang mata pito man taman sa kay dari dunia sa watayan api man sa wata ka kada pwede na kaya pala sa dunia ay asal ka masot sa wala ay nay ngori kaging dunia na ingde esarigidan uwe ingde ditata na mupun kapan tagi tawa kapan ang duso iman duso agama na matang wala kaya minu say pagir ko wala kada sa ano man ngori na sa timan na dunia na tagpan sa sakol na sakay presidente Rusa dahil sa din abadan everlasting na dahil na bangon elit pangalan na barang pagkagusan nila din na sumamuso karon mga ayaw na bayar na pisa dahil sa din Allah Akbar na uman gawin na kauman ng ano sa kapangagatayin kauman ng ano sa bagar langon naman uway naging pakabasa kapeso mga walikan o surga amin panita magtilun natigo Rasulullah fa ammal bina'ul jannah falabinatun min fidda wala binatun min dhahab so tigin sa mga wali ko surga kaya kasi siminto ang mga pera ng mga bulawan nalani masih ka mga siminto ang mga grabas nagilam ya kang buli ataw sa kwan na madagla ya kang buli ataw sa mapiawalay tabi ako dirugi lola na inaw buli naging minitulak sa mga tunganin na publiko kami kumpon na nino pakasuso liyo sa mga kaya kumponan yan natego niya sa polis dulu natutungan na yan ang miskin na nino pakasuso ng kaso. Uy, na kena ugo ini sa paso pambulay. Uy, ugi na pa naman na maringay makambulay ka na wanak ka kong parunian na mosar ka kogama. Ang
Tapos sumangalulo taga pagkasang sila nun. Di nga sila di masagasakaw. Uway. Naginan. Kanda ko ini sa paso kada ko. O menurut parang abada to. Okay, napanan nila ikaw magyud ko tabi ako ang atamo. Di ako ang kada ko na ubar ka makakalso. Saka ko ang samuta reality ka mo pian kasi ko surga. Ka temporary tan si mo ka ati wala. Paman na temporary. Niya ko yung bintang sa dunia di pagawin muta ka basta ko ini na ang tanya ka tete da ko ini. Niya ka tete da mo na pakatun na kalong perumahan. Na mana niya na di ka kakilala. Kagi kalian ng dunia aparte kayo. Napupuntan mga mga surga. Na mga walengan ng mga perlas at mga muntia. Na sumang asindo. Na ay mga asindo at tigo Rasulullah. Na sakit siya. Ay mana niya na wafakihatin kathiratin la maqtu'ati wa la mamnu'a sa suratul Waqi'ah. Wah, ini mana tatap sa suratul Waqi'ah. Suatu bulan langsung mga fruits. Siya surga na dibli pikir-pikir. Kung na ayaw ko makasinda na pamilya ko na isa ka upama na isa ka dunia apalagi di dunia isa ka dunia apalagi di mago na kung ko ada talaga dunia siya di ko mga penamar mga bagad na iblan naroon na dapat besumbuli sa high blood dapat patay kaya kung ba high blood na sanca ka pasangga ando pili ilelo kan buto apa pa na dunia na kanarong pukol na kana siyaw ko lang mo siya wata magtama ka na ini adalah nakasasampai pengalaman ketua wala man pagkada din ke na soroko na kaman na salak kana kaman na salak ko na tama kita mga kapale ni kapalalan ni ko surga way wala min tayri mimma yashtahun na soplat ni wala talagyan mo ta mga sapo ibar dadi mulele udi mo ta papalo si ko surga ang mga ko to na waya mapipikir ka na tiga ay kisito na nito na Pembiar Yusuf na dengar kamu malilito na siyaw pulang siyaw at magkatama. Ikitulan ka ini ayat pamana tingin su kanyan tan Rabbul Alamin sa hadis kursi na tingin na a'adtu la ibadi salihin ititigal ang tibola ko mga oripnakan ako naman pipi ako nang buyang akto masalihin na penamboyan ka upang kabagi kasasagat na kabagi kasasagat di ka di mamuasa di ka di perangai sa mafia di ka makikitidawa di ka mapan sa mga marites lagi ka madosa ha Gitu hati wallah itu talagang ko rin pinaka mga salihin mala ayno at susurga kan adibna niya kayo na mata sa takili ng kapatid wala wadun sabihan bakit ka tibo Rasulullah ada berarti wallah am yakan atangi na sa takil karo mga kapya di kumpung mga bulak-bulak o mga walega mga palasyo niyo o sukaro mga usulba lagi mo takam bernang tandu tibo Rasulullah ayah ko nang ngaran tandu surga al-musira na sabi niya nang utama mo barang utama bulak lagi surga na puna na badun ka maka tutugo na tibul na sa kapiyabiyan si makasih tibul sa menjadi muka mapeda kepada bagan menjadi uai mga pagriya lagi na ayah mana niyan na yang utama ng walaikan surga na tajri min tahtiha al-anhar Pagkumangon doon sa tikwal lang mga kabukali ng utalawa sa inyo karumay. Uy, atong utalawa sa inyo. Pagalirin na anharong min labanin. Lam yatagayaru ta'amu abada. Ngalawa sa inyo gatas. Sina mga makasip lagi sa gatas. Nana, inon so nagkilo niya sa gatas. Naging utalawa niya hindi pumasa gatas. Uy, na di ka mga ako na nagkilo mga sa gatas. Na di ka mga puna. Maragap pala mga niya bubuyo. Napagalitin niya sa bitana. Naroon na doon. Saya nak pasang kami minum segelas, karena wasai Allah Akbar. Ibu dia ngawal nggak wasai segelas. Ikan mana wasai ke usah utama walai ke surga. La anharum min asalin musaffa. La wasai ke bulan tadi. Naga tersimun. Wanak ngantong bulan tadi dari orang kesel lagi punya dari orang penamar kapakan dia lebih. Naru, naga saya cakap pasang kau. Allah Akbar. Ini mengapa dia? Ikan wala wasai, nalawasai ke Arab. Dia pun nak mutalawa sa ikaw Arab. Nakalubatan lagi dari Arab siya makanya mo nang mutato ng yaman. Naroon ani ka pa kayo mo nang yakalantas kay pamigiran. Nakagibubuhin wala sa kingdom. Asa po dunia kami ng minus na sakay presiden bayar lagi mo sa Leon. Sakay presiden tiro na mama sa Leon. Tadi karon imbawi ada rasul. Papakara wala tiro ako sumusong ta country na minimum ta service ka na niya kalau na permuni. Da baru kapatay. Ikaw ba ka keras mga pagariya mga bayaran
magandang tanong ng agama, dapat yung ditanong niya ka kung sa dunia. Asal dia masuk ke dalam soal. Magi kelas tanong, agian kay awal kita dan berkawan nasi kali ini penduduk miskin. Naroon ka dalam mati soal. Terus kita dan berkawan nasi kali ini kabasa. Naroon ka dalam mati soal. Saburo ka magkawan. Adin ka makabalor ng utak kawasan ka sa barang ng mahal ipanggatan. Kisah ng memori. Ulit na dato ka na baru yang kita ingin biar kawan ka dato. Amin tulay ka sa kagawa ka kasibisipin na biya ka sa surga. Uy, karutan kasin pralay. Bilang yang ingin mentusali mapulungun kasar si na yasin terlalu tanusi ko mga pabutalo paginin ko si wala sesaksitan lagi saya mana niyan na timuntan wala ko surga so mga inatan mo mga amatan mo mga babatan mo sakatan mo nung bata-bata ay nagpaginitan wala ang mga siling-siling na tanusi ko surga rutan mo panglitan tanong subitan mo si ligang giginoy ang mga loks tanong ay pagkawalan siya giyong gaya mga pakiwatan na akhirnya datang anggota batihan na kapuli-puli kan mo nasuka dari ugian yung pakai itu yang itu adi Jawa ada banyak karataan kap sibuku bagian so kebaru na mga wata mga ariron na banyak pangalapas sa kapungaliran oy pinakamala yang ando naging tadi kapag sa ilmu sibu upaman wata kaisa lungkanan apa yang kamu tak siksa lagi dari tujuh saya mengwatayan nah pagkiangat wala gyud ko siksa nga na rin mo upaman kana buat namanya ng marata sa gitu aya upaman ikububaya umianat tadi kan bigino yung mga wata uy upaman suka ka pagdatan yan hindi suwari na sa pambuso ari pagdatan yan ng takata uy saya pun memiliki keras albino gian mata kemana teri mawala lagi nak kita kaya tanya dan buparwa disusung kita mengikuti pemana pak ke orang di berat aginian lagi di sebab insyaallah pegawai namun nambuti tanun sa Fatihah ulbu telutiman na peniat kita ibadah soal saking kita ibadah soal saking kita pagaritan wai gina mun ikhlas anda di kabutian sa peniatan kay mga sa pagaringan na kimu sa pagawai agian mutak telutiman na kulhu labang jaga itu anan asura nagian na kulhu na makaisa nga na mabati at tibura sura hadis yang lagi uy makaisa nga mabati na katalubog ikukuran na may tamat ko nabati na kasi kanuna kaya upapa na tutur kasi kukuran mabati ka sa mga talo na timbang ang may tamat ka tibura sura sa kuran na bati na sa mga sapuro na satiman awalay na usulga niyang bali na usulga ilan mo rin ka ada bang galo ko atau mo magad mas tumabagan ko sa anak ko ali sa mga bundi driving oy ay sa lang na pagka ko sa balas di ka di makabili ng tawag wala ako mangusog ay sa lang na panyatan to dapat sa law mati ang sa pati bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rabbuna astaghfirullaha rabbal alamin. Allahumma ighfir lahu ya Allah. Warhamhu wa'afihi wa'anhu wa'allahu rawdatan min al-jannah ya rabbal alamin. Tuhan kami yang udah pagalian karim ya Allah. Nabalwa ka sa kuburan ng syukur sallallahu ya Allah. Pagulagan mo sa kuburan ya Allah. Wadna dan berdiri dan maafkan ayah alhamdulillah dan membolehkan suminigan dan maafkan niya na puro kasiranya alhamdulillah sumangay nami sumanga mami sumanga bapami sumanga tunggami sumanga lulu kami yang dari si rumah kuburan ya Allah nagpuli na meron niya Allah bolehkan sumanga kuburan asal surga ya rabbal alamin ya Allah kami menggunakan masa kuma atau nagpuli na meron di kami napakaganda masa tanto masakit di kami napakaganda masa sakit tadi kami mga perhatian ni Rabbal Alamin tidak sih kami sakit nakaparalay sa mukha istro kaya Allah di kami pinulan sa mga sugat ng kami ya Rabbal Alamin tidak sih kami ya Allah sakit istro nakaparalay Tuhan namin kami namin kami hukum masuk kapatid ni ya Allah masa masuk kami masa ya Allah di kami pagkasakitin di kami talkan ya Rahmi Rabbana atina fid dunya hasanah wa
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربنا رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.